Team na? Pati Okay. yung video yung tanong, gano'n? Yes, we're here with Little kasama si Coach E. Si Eric Ocarano. Here is Coach. At si Leeward, LA, ako Anton. First question. Kalagayan niyo sa buhay? Anong kalagayan mo? Hindi masikat kayo, di ba? Siyempre, ano yung kalagayan sa buhay? Hindi ko maintindihan yung tanong. Yung status mo ngayon, yung kalagayan mo ngayon. Okay na yan, Rich. Ano May video kalagayan ka mo? na. Ano ba status ko ngayon? Hindi, ano ko ngayon, yung project director ako sa Coca-Cola. Tsaka, Ate? yung dati akong coach ng PBA. Okay. Leeward, makitanong to. Number 2. Coach, paano mo narating ang posisyon mo ngayon? Yan, pinaghirapan yan. Siyempre, simula mo na ako maging basketball player sa high school, college. Tapos, naglaro ako sa PBA. Hanggang after naglaro ako sa PBA, naging PBA coach ako. So, talagang nagsikap ako. Nag-aral, tapos ko na lang pag-aaral. Positibo at negatibo dulot ng kasikatan. Ano ang positibo at negatibo? Yung mga disadvantage and advantages. Yung nakikilala ka, tapos marami ka nakikilalang tao, dumadami yung mga connections mo, so parang minsan napakadali ng proseso para sa iyo. Ang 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 negatibo naman yung privacy mo, minsan wala ka ng privacy. Lahat ng tao tinitignan ka. So, saka yung yung parang kailangan tama lang yung ginagawa mo kasi pag merong mali at nalagay sa dyaryo, nabalitaan ng ibang tao, masyado nilang napapalaki yung issue. Magbigay ng isang karanasan na nagturo sa inyo na maging matatag. Yung mga times na fire ako sa trabaho, ng pagiging coach. Saka yung natalo kami, yung naglalaro pa ako, natalo kami ng championship. So, yun ang mga nagpatatag sa akin, yung mga failures. So ano yung mga pagkakataon na nais na yung pagkakataon na nais na yung mga times na dumating na gusto mo na sumuko? Siguro yung naglalaro pa ako na puro talo kami. Siguro yung pag nahihirapan na ako, player ako, nahihirapan na ako, mahirap yung practice, mahirap yung pag-aaral, yun, parang naisip ko na sumuko. Coach, ano yung mga aral na pwede mong ibahagi para ma-apply din naman sa buhay ngayon? Ang nakikita ko lang dito yung lahat ng bagay pinaghihirapan. So, ang natutunan ko, pag gusto mong ma-achieve ang isang bagay, kailangan paghirapan. So, kailangan talagang pagbutihan mo, yung dedikasyon mo, saka yung huwag ka susuko kahit nahirapan ka na, di ba? Okay, that's all. And thank you for Coach. Thank you. Thank you, Coach. Sana meron ako naibigay sa inyo mga You're
watching Rowan Maltese. Uuwi na kami. Sige.